Hey guys, good morning. It's me again, Mami Irene. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung malunggay water ni Yuki. Kadalasan kasi pag nagkakaroon siya ng sipon at saka ubo, ang dahilan po ay dahil sa panahon, sa mga virus, o kaya sa alikabok. O kaya naman pag may mga family member na may sipon, kaya sila naahawa. So, ginagawa ko ito hanggang hindi siya mawala yung sipon niya. Ito po yung mga step na ginagawa ko para gumaling siya agad. Kasi ang malunggay kasi isa siyang natural or miracle tree na kung saan makikita lang natin sa ating mga hardin o kaya sa paligid na madali nating makuha. Bali, napakatipid din po itong water malunggay na to dahil wala kang gagastusin. Gagawin mo lang is papakuluan mo. So, ito po yung mga step na ginagawa ko. So, keep watching! Ang malunggay ay isang halaman na kilala dahil sa mga dahon nito na maaaring kainin bilang gulay. Ito ay karaniwan sa mababang lugar sa Pilipinas, may maliit na puno at may mga dahong bilog-bilog. May bunga ito na pahaba na tila sitaw at ang bulaklak ay maputi at may mahalimuyak na amoy. Habang naglalaro si Yuki, niyaya ko naman siya para kumuha kami ng malunggay. Bali, may tinanim pala akong malunggay last December. Ito na ngayon yung mga usbong niya o yung mga dahon niya. Ang kinukuha pala namin dyan is yung mga yellow-green. Maganda kasi yung mga maliliit lang o yung mga baby na dahon kasi mas masustansya daw yun, sabi nila lola. Medyo katamtaman lang yung kinuha namin kasi pang isang kan lang naman niya, pang isang araw. Naman tungkol sa malunggay bilang halamang gamot, based po sa aking research, ito po ay yung scientific name niya ay Moringa oleifera lam or Moringa. Common name din niya is malunggay Tagalog, bean oil tree, bean tree English. Pagkatapos pala namin kumuha ng malunggay, hinimay-himay ko na siya tapos huhugasan ko na rin. Depende sa inyo kung ilang minuto nyo siyang pakukuluan. Sa akin siguro 5 to 10 minutes. Basta hindi siya pakakulaan na maigi kasi medyo mapait siya pag pinakulaan ng sobra-sobra. Yung tubig nyo pala is depende rin sa inyo kung kakasya siya sa mga bote nyo. Kung ilan yung bote nyo, ay sukatin nyo na rin kung ilan yung tubig na ilalagay nyo. Pag kumulo na pala, pwede nyo siyang i-drain dun sa strainer para yung mga dahon is mawala. Tapos, hintayin nyo lang siyang lumamig yung malunggay water natin. Huwag nyo po siyang ilalagay muna na sobrang init sa ating mga feeding bottle. And then, wag nyo din siyang tatakpan. Hayaan nyo lang muna siya na lumamig. Siguro mga 5 to 10 minutes. Basta i-check nyo siya pag malamig na, saka nyo siya ilalagay dun sa ating mga feeding bottle. Pwede kasi siyang mapanis pag mainit nyo siya inilagay tapos tatakpan nyo siya. Makukulob kasi yung mga tubig na nandoon. Nilagay ko muna sa plangganita yung water malunggay ni Yuki. Tapos, pagkatapos ko naman pakuluan yung mga feeding bottle niya, inayos ko na rin. Dito ko kasi ilalagay yung kanyang water malunggay. May 4 na peraso pala siyang feeding bottle. Ito'y pang isang araw na niya. Yung isang bottle is para sa tanghali, yung 3 naman is para sa gabi. Depende sa inyo kung ilang tubig ang ilalagay nyo o ilang water malunggay ang ilalagay nyo o kaya depende naman sa inyo kung ilang scoop ang ilalagay nyo dun sa mga feeding bottle nila. Ang dahon ng malunggay pala ay mayaman sa calcium, iron, phosphorus at vitamins A, B, and C. Ang mga vitaminang ito ay mga kilalang antioxidant na mabisang panlaban sa stress, nakakapagpalakas ng immune system at nakakapagpabata. Gumamit pala ako ng imbudo at saka ng baso kasi nga para mabilis lang, i-scoop ko lang siya. Hindi ko kasi siya maidiretso malagay kasi nga baka matapon. Ito na nga yung ginagawa ko para sa malunggay ni Yuki. Ang kulay pala ng tubig niya is yellow-green. Tapos, tumatagal po pala siya ng 12 hours. Depende rin po, double check nyo rin. Kapag medyo may amoy na rin siya, bago nyo siya lagyan ng gatas, double check nyo siya or amoyin nyo siya kung panis na, istapon nyo na. Huwag nyo na siyang painom kay baby. Paalala po, huwag kayong maglalagay ng iba. Huwag nyo siyang lalagyan ng asin. Kundi malunggay lang, pakukuluan nyo lang siya. Kasi nga, pag naglagay kayo ng iba, pwede siyang may lasa o kaya naman pwede siyang mapanis. Pwede pala ito sa baby sa 6 months old pataas. Basta kumakain na sila ng mga solid foods. Pag medyo hindi pa sila kumakain, wag na po natin itong subukan. Maigi pa rin is mag-consult kayo sa mga pedya nila para sigurado. Kapag may tira palang malunggay juice, iniinom ka na rin kasi masarap naman siya at saka masustansya. Ayoko rin din kasi itapon, medyo sayang kasi pag natatapon siya. Ayaw din inuman ni Yuki ng ganyan lang, yung pure lang. Kaya mas maganda talaga is meron siyang gatas.
Medyo hiyangan pala to kasi minsan nung natry ko si Yuki, nagtry kami niyan gamit ay Similac ng gatas niya, hindi rin niya gusto. So depende pa rin po yan sa ating mga baby kung nais nila or gusto nila. Ang ginagawa ko pala is nilalagyan ko na rin siya ng gatas. Depende rin sa inyo kung ilang scoop yung ilalagay yung gatas. Siyempre, habang umiinom siya niyan, sinasabayan ko pa rin siya ng katas ng malunggay, ng gamot, ng vitamins, at saka mga prutas para maagat siyang mawala yung sipon at saka ubo niya. 3 days pala umaepekto yung mga gamot na iniinom natin sa ating mga katawan. Kaya wag tayong magmadali na gagaling agad. Depende pa rin yun sa healing ng ating katawan. Merong mabilis, meron din mabagal. Kaya naman, tiyagaan lang din talaga yung gagawin natin. Pagkatapos ko pala magtimpla, isi-shake mo na lang siya. Isi-shake mo siyang maigi para yung mga gatas na nandoon o yung formula milk ay may dissolve ng maigi. Pinapainom ko pala si Yuki niyan pagkatapos niya maligo, kaya medyo maliganggam pa yung iniinom niya pagtanghali. I hope this video marami kayong natutunan. See you sa ating next video. Salamat sa panunood.